Kamusta na kayo mga kalasa? Magluto naman tayo ngayon ng pikadilyo. Napakasarap nito at simple lang gawin. Ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Umpisa na natin to. Magpapainit lang tayo ng olive oil dito sa isang cooking pot. Kung wala kayong olive oil, pwede tayong gumamit dito ng regular na mantika lang. Kapag mainit na yung mantika, igisa na natin dito kaagad yung sibuyas. Ang gamit ko ditong sibuyas ay hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Pwede kayong gumamit dito ng sibuyas na dilaw, kagaya ng gamit ko, o sibuyas na pula. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung bawang. Ang gamit ko ditong bawang ay 4 cloves lang. Hiniwa ko lang din ito ng maliliit na peraso. Lulutuin lang natin ito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. Pagkatapos ay dahan-dahan nating ilalagay dito yung karne ng baka. Itutuloy lang natin ang pagluto dito sa karne ng baka hanggang sa maging light brown na ang kulay nito. Ngayong handa na yung ating ground beef o yung giniling na baka, pwede na nating ilagay dito yung diced na tomato. Ito yung kamatis na hinog na hiniwa lang into cubes at delata ang gamit ko dito. Pero pwede kayong gumamit ng sariwang kamatis. Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay maglalagay lang tayo ng beef broth. Kung wala kayong beef broth, pwede kayong maglagay dito ng tubig. Maglagay lang tayo ng beef cube nang sa ganun ay mas maging malasa ito. Pabayaan lang natin kumulo itong ating niluluto. Maglalagay lang tayo dito ng pasas o yung tinatawag natin na raisins. Nakakatulong ito para magpatamis ng kaunti dito sa ating pikadilyo. Haluin lang natin ito at pagkatapos ay tatakpan lang natin itong ating lutuan. Lutuin lang natin ito ng 15 minuto. Haluin lang natin. At ihanda na natin yung ibang mga ingredients pa. Ilalagay ko na dito yung olives. Ang gamit ko dito ay yung manzanilla olives na pitted. Ibig sabihin, tinanggal na yung buto. At pwede rin kayong gumamit ng katulad nito yung may pimento sa gitna. Maglalagay na rin tayo dito ng carrot, ng patatas, pati na rin ng ating frozen na green peas. Pwede rin kayong gumamit dito ng delata na green peas. Haluin lang natin ito. At itutuloy lang natin ang pagluto. Tatakpan muna natin itong ating cooking pot. At lulutuin lang natin ito ng 10 hanggang 12 minuto pa. Halos tapos na tayo. Titimplahan na lang natin itong ating pikadilyo. Lalagyan ko lang ito ng paminta at ang gamit ko dito ay yung crushed na black pepper. Maglalagay din tayo dito ng asin. At nasa sa inyo kung gaano karami yung inyong ilalagay. Haluin lang natin ito. Siguraduhin natin na nag-mix mabuti o nag-blend mabuti lahat ng mga ingredients. Ituloy lang natin ang pagluto dito ng mga 3 minuto pa. At pagkatapos ay ilipat lang natin ito sa isang serving plate. At ready na to para ihain natin. Mga kalasa, maraming salamat sa pagnood itong video.
Sana'y may bago kayong natutunan ngayon. Huwag niyo sanang kalimutan na i-like itong video natin. At para dun sa inyo na hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo nang sa ganun ay ma-notify kaagad kayo ng YouTube kung meron tayong bagong video na in-upload. Ito na ang ating Picadillo. Tara, kain na tayo!